Mga S-Friend, welcome sa isa na naman pong episode ng ating Sementeryo serye. At sa puntong ito, si Rico Loco po ay mag-e-explore naman dito po sa Sementeryo ng San Isidro sa lalawigan po ng Nueva Ecija. How true na meron pa daw po ditong existing na parang entrance na yari sa bricks. Tapos may mga lumang libingan pa daw. So yun yung ating titignan kung gaano katotoo. So panoorin mo hanggang sa pinakadulo ng video ito para dito syempre sa ating Sementeryo serye. Saan? That's the question. Nasaan? Puro mga musileo lang to. Ay! Sandali! Ayun nata. Yun ba? Lapitan nga natin. So, sabi niya, ulol. Mga ano? Hindi dito ang taihan. Mga ang mahuhuli multa 1,000p. Lagot kayo. Ayun siya mga espre no. Ayun siya. Yes, at least nakita namin. Ito di ba? Spanish era cemetery na ito ay nasa pangangalaga ni Ginoong Raul at Ginang Julieta Villarreal na dating kinatawan ng Distrito 4. Ibinigay sa kanila ang karapatan ng simbahan sa panguna Father Lamberto Bundok noon pang taong, yun nga lang, hindi na natin nakita. But pakiusap, sabi huwag tambakan ng basura, huwag nakawin ng mga tisa o yung mga bricks o yung mga dito, ledrilyo bang tawag din nilang iba dyan. But sabi niya, anyway, huwag sidlan ang nicho na walang pahintulot. Subject for restoration, National Historical Commission. Nice! Di ba? Yun nga lang mga S-Friend, hindi na ito yung tangkad talaga niya. Sa paglipas ng panahon, ayan nga, natabon-tabunan na siya. So talagang nakatago. Akala namin kanina kasi mga S-Friend sa banda dun, giniba or kasi cemetery chapel yung banda dun na So akala namin nandun. Anyway, buti natagpuan kita. Yun nga lang, alam mo yung parang naging unano na siya dahil sa, ayan yung lupa. Tumaas na ng tumaas. Yan, makikiraan lang po tayo. Yan
Although, ayan, nilagyan na siya ng mga semento para lang siguro kumbaga, dumikit. Dumikit muli dahil makikita na talaga natin mga espre, no? Delikado na rin siya. Tapos, ayan na naman. As usual. Merong mga butas na naman. Ayan. Sa katunayan mga S-friend, talagang maliit lamang itong natitirang bahagi ng lumang sementeryong ito. So, kung ano na lang yung maipakita namin sa inyo mga S-friend, or kung ano man yung iba pang ma-document natin, ito express na lang natin ito na ipapakita sa inyo mga S-friend dahil meron pa tayong isa pang location na pupuntahan dito po sa San Isidro. Nahanapin pa natin yung old PNR station dito. And same din doon sa Gapan mamaya. So, antabayan nyo na lang din po mga S-friend yung mga full episodes na mga exploration natin sa mga nabanggit ko rin na mga lumang structure. But ito na, sa banda rito, ayan, medyo ano na, bago na. Ito rin. Pero talagang hindi maitatago yung bricks niya, no? Yan, tinambak na rin dito sa loob yung ibang mga bricks. Ito talaga yung very common mga S-friends sa lahat ng mga lumang sementeryo na puntahan natin. Lalo na yung mga tinayo or tag dito sabihin natin na pinaglibingan ng mga panahon ng mga Kastila. Talagang pag ganito parang dome ang dating. Tapos all bricks talaga siya. O diba? Ayan, masukal na sa bandang ito. Tapos mga bagong, ayan may mga mausoleo na nagtataasan na. Pero sa gitna ng lahat ng ito mga S-friend, ayan, hindi mo maitatago itong lumang sementeryong ito. Lalong-lalo na sa bahaging ito mga S-friend. No? Yan, no, bricks talaga eh. Ayan. Katulad nito mga S-friend, ayan, may basag talaga. So, nandirito na siya noong 1969. Although, wala na tayong makikitang bakas ng pangalan. Hindi ko nababasa. Tapos ito, sa loob. So yan, no? Diba? Tapos tinutubuan na, pumapasok na yung mga ugat. Pero kumpara sa ibang mga nandirito, itong libingan na ito talaga binago nila. Nilagyan ng mga para mga pebbles, mga maliliit na mga bato-bato. Kasi yun, mga tiniwag na nila to. Dali, pinapawisan na ako. Yan o.
Ayan, hindi ko alam mga S-friend kung sa puntong ito na ipalabas na namin sa Urbex PH Placado TV channel. Dito po, yun bang mga na-discover din nating mga nicho na katulad nito sa Manawag. Meron pa tayo na-discover sa, ano ba yung pangalan ng ano na yun? Mga Tarem. Ayan. Ganitong ganito yung itsura ng nicho nila nun. Although hindi na rin mahagilap, actually mga S-friend, yung pinaka-bakod nito kasi sa tuwing may ganito naman sa mga structure talaga ng mga sementeryo, bukod sa entrance, diretso dito ang cemetery chapel. So, maintindihan talaga natin, sabi ko nga sa inyo, sa lahat ng mga nagiging palatandaan natin na kapag may nakita pa tayong cemetery entrance na luma na galing syempre sa panahon ng mga Espanyol, mga Kastila, yung mga lumang puntod or mga unang inilibing usually nandirito lamang kahilera. Ayan, and then cemetery chapel yung nasa gitna nito. Pero ito na lang talaga yung mga natitirang bahagi dito mga S-friend. Yan, katulad niya, no? Mga buto-buto to. Yan, siguro mga S-friend, meron na tayo mga nadaanan noon pa na mga lumang puntod. Hindi nga lang kasi talaga natin mahahalata yung karamihan dahil katulad nito, kung hindi mababakbak yung pinalitada sa kanya, hindi lalabas yung bricks. Talagang parang katulad nito, maitatago siya sa mga ganito, yung mga bagong isinemento. Unlike dito sa kabila, ayan oh, totally makikita mo na talaga eh. Yan, may mga salamin pa ng kabaong. Ayan. And apart from that mga S-friend, maalala ko lang, maisunod lang natin doon sa sinabi ko kanina. Ang nakakalungkot na part lang talaga sa mga ganitong klase mga libingan is that sa pagdaan ng panahon, syempre, yung lupa talagang tumatambak hanggang sa meron at meron, palagay ko, dito sa ilalim nito, may katuloy pa to. Hindi natin alam kung susumahin kasi natin yung height ngayon nitong entrance, hindi ito, sabi ko nga kanina, yung pinaka-original na height niya. So dahil nagtambakan, tumaas na ng tumaas ang lupa, palagay ko siguro meron pang dalawa sa ilalim nito mga S-friend. So parang sabihin natin, parang apartment siya ng tig-aapat. Kung safe man natin pwedeng sabing apat. So dalawa nasa ilalim na, natabunan na. Tapos ito na lang ang natitira. Kaya ito yung pinaka-sad part talaga pagdating sa mga puntod na hindi na po natutuklasan. Yung mga puntod na natatabunan na, kaya hindi na po sila nakikita. Kapag daan ng panahon, ganyan talaga po yung realidad. Yan, ito medyo wasak-wasak na yan. Ito rin. Alam niyo parang mga ngipin na unti-unti nang nabubungi o kaya lumuluwag na yung pagitan. Grabe ano. Ayan mga S-friends, so ito lang yung talagang pwede natin ma-document. Very excited lang tayo dun sa part na ano kaya ang magiging itsura nito kapag alam mo yon na umpisa na yung studies and then formally and finally madedeclare na talaga siya
as, alam mo yon, isa sa mga heritage or cultural sites, and then malalagyan na rin siya ng marker, historical marker, sabi natin ganun. Yun yung kinaka-excite natin sa bahaging ito, sa puntong ito, lalo pat nalaman natin sa bandang labas na talagang subject for ano siya study, katulad nyo, no? Ayan, subject din for restoration. So yun talaga ang kinaka-excite ko dyan. Sana sa pagbabalik natin sa susunod, ayan, maayos na to, na restore na kumbaga. At sana yun, ganun din sana yung gawin sa iba pang mga lumang sementeryo na natutuklasan natin, o lalong-lalo na yung iba pang mga kasama natin na nagko-contribute sa paborito nating page na sementeryo, the Heritage Cemeteries of the Philippines. So, bukod sa nabanggit kong Facebook page, ilike nyo na rin po ang Urbex PH Placado TV YouTube channel. Mag-subscribe ka na rin sa ating channel na ito. Mag-comment ka rin sa comment section ng ating video for today. Kung meron kang mga maire-recommend, maisasuggest na iba pang mga katulad nito, mga lumang sementeryo na talagang kakikitaan pa natin ng ganito. At alam niyo na kung ano yung purpose, pinaka-purpose kung bakit natin nilunsad, kumbaga, ito pong sementeryo serye dito po sa channel natin. So ayan, sana na-enjoy ninyo mga S-Friend. At hanggang sa susunod nating mga episode, syempre dito sa Urbex PH Placado TV YouTube channel. Ako po si Rico Loco. Thank you sa inyong panonood.